Ilang araw matapos magdeklara ang siyam na mayor sa unang distrito ng Pangasinan sa pangunguna ni Mayor Arthur Celeste ng Alaminos City ng kanilang suporta sa plano ni Mark Cojuangco na tumakbo bilang gobernador sa lalawigan, naglabasan naman ang mga birada sa text na nag-umpisang kumalat kahapon. Kabilang sa mga binatiko sa text brigade ay si Cojuangco mismo na hindi daw taga Pangasinan subalit nangangarap tumakbo for governor sa 2016. Tiniliksa din nila ito dahil sa kanyang plano na kapag naging gobernador ng probinsya, dito raw niya balak itayo ang isang nuclear power plant. Nabanggit din sa text na kumalat kahapon ay ang walang habas na pamumutol ng mga punong kahoy sa ika-5 distrito kung saan nagsilbi si Cojuangco bilang congressman. Hindi rin nakaligtas ang mga mayor sa balat ng texters na sinabihan niyang mga nabayaran ng malaking halaga upang magdeklara ng kanilang opisyal na suporta kay Cojuangco. Noong nakaraang Biyernes, humarap sa press conference ang siyam na mayor ng unang distrito ng lalawigan na ginanap mismo sa headquarters ng NPC sa Quezon City at nilinaw ni Mayor Celeste na tumayong spokesman ng grupo ang kanilang official stand. Mga nangyayari na ang distrito po ay kinaklaro na lahat yung mga issues lalo po sa politika. So, ito pong ngayon pong umaga, gusto ko lang pong paalam sa atin na bago po kami gumawa ng isang desisyon. Sa first district po kasi, isang team kami doon. Hindi mo pwede isa lang ang desisyon sa atin. So, kailangan po namin i-consulta sa mga office natin, especially for our mayor, na kung ano man yung napag-usapan at napag-desisyonan, we'll see to it na ito ay desisyon na grupo, hindi lang po ng isang tao. So, yun nga, hindi naman natin siguro kailangan masyadong tama ito na napakayaman yung intriga sa politika sa Pangasinan, especially so yung leader po ng NPC ay nag-declare po lang sa governor as our chairman ng Pangasinan. So, ito po yung official stand ng first district with our mayors. Ayon pa kay Celeste, malaki raw ang paggalang nila kay Governor Espino at hindi nangangahulugan na iniiwan na nila ito dahil miyembro pa rin daw ito ng NPC. Bukod dito, ipiniliwanag ni Celeste na tapos na ang termino ng nasabing gobernador. Hindi po sinasabi nila na iiwalay ka rin governors. Hindi po kami iiwalay sa kanya. Tapos na po yung term niya is his last term. So, siguro po, hindi naman po siya, wala naman po siya binibigay na kung sino yung susuportahan ng kandidato, kung meron natin po natin lang. Basta kami, yung official stand namin, na hindi kami lalabas ng National People's Coalition at susuportahan natin lahat ng kandidato ng National People's Coalition. So, nire-respeto po namin si Governor Amatis. So, kung ako ang magsasalita, personally, he is the best governor that we ever had. So, hindi naman po natin makakalimutan yung siya na pinagsilbi na. So, since yun na, saya tapos na yung term niya, at mayroon naman tayong kaibigan at kasama dito na gusto tumakbong gobernador in the person of Congressman Mark Cojuangco. I have known Mark since we will be having each other in Congress kasi classmate ko si Congressman Mark Cojuangco sa Kongreso na siya nakabili. Sinabayan na rin ni Celeste ang paghingi ng tawad sa kanyang dating matalik na kaibigan at kaalyado sa politika kung sakali man daw na hindi naging maganda ang kanyang desisyon dahil sa politika. Sabi ko, kung sakali
ginawa ko personally. Of course, yung kasi tinulungan naman natin sa tatlong beso kung sa zona ko. Kabilang sa mga mayor na nagpahayag ng kanilang pananatili sa NPC ay sina Mayor Gwen Yamamoto ng Bani, Mayor Titus Reyes ng Mabini, Mayor Serdan ng Anda, Mayor Paheta ng Agno, Mayor Celeste ng Bulinaw, dalawang board member na sina Rene Sison at board member Pontelera, Dasul Mayor at PML President Noel Nacar, Mayor Giyang ng Burgos at ang Vice Mayor ng Infanta, Pangasinan. Nilinaw naman ni Mayor Noel Nacar ng Dasul na hindi raw diniktahan ang mga mayor sa unang distrito kaugnay sa kanilang desisyon na pagsuporta kay Cojuangco. Sa kanyang reaksyon, ipinahayag naman ni Mark Cojuangco na natats daw siya sa naging desisyon ng mga nasabing mayors sa ipinakita nilang suporta sa kanyang kandidatura. Sisiguruhin daw ni Cojuangco na hindi madidisappoint ang mga taga-Pangasinan at sisikapin niyang maging isang mahusay na leader at gobernador kapag siya raw ang pipiliin ng mga tao sa 2016. I am humbled by this show of support, and I am anxious to be able to prove my leadership to all of them. I'm anxious to show or to make sure that they are not disappointed in their decision to support me. During the campaign, especially if the people choose to have me as their governor, I want to ensure there is a personal challenge to me to be able to deliver on the promise that I will be a good leader for the province, a good governor for the province of Pangasinan. Para sa K17 Kabaluyan, Ronnie G. Manawis reporting.